Hi everyone, welcome to 5 to 20 minutes PSE Market Quick Review for July 21st, 2023. Ang ating market activity, advances 96, unchanged 49 and decline 77. Meron tayong foreign net na 374.67 million. Then sa market indices or sectors, down tayo sa industrial. Sa net foreign naman, down tayo sa mining saka sa services, then the rest positive. Sa foreign activity trend naman, almost 3 consecutive days na na-up tayo. Then sa kanilang foreign activity top buys ay BDO, Ali, JFC, SM, MPI, GT Cap, ICT, Metrobank, A-REIT, saka MEG. Then yung top sells ay SMPH, 7, URC, JGS, MREIT, TEL, ASEN, MER, MARK, saka BPI. Sa foreign versus local participation, medyo angat ng konti ang foreign compare sa local nung July 19th. Dito naman sa Call Research Tech Spotlight, ito yung kanilang technical guide sa PSE. Ang resistance niya ngayon ay 6,700 to 6,750. Ang support 1 ay 6,500, then support 2 ay dito sa area na to. Ito naman ang kanilang support and resistance or technical guide sa SM, BDO, Ali, Wilcon, AGI, saka JGS. Sa call advantage alerts naman, ang kanilang pinaka-latest na update ay sa TEL. Ang kanilang rating ay buy 5 days ago. Then from SEB to nickel, wala pa silang bagong update. Dito naman sa Investa Prime Research, ito yung kanilang technical guide sa PSEI. The PSEI just broke out of a more than 6 months long trendline resistance as some foreign buying has started to come in, along with the dollar continuing to weaken. The next test for the local market index would be the 6,700 to 6,800 level. A breakout from the level should give signs that the market might go back above 7,000 in the coming weeks. Then ito yung sabi nila, for now, keep trading lightly and wait for the market's confirmation that it's ready to move higher. So ito yung kanilang key level. Sa Call Financial Daily Notes naman as of July 20, 2023, ang kanilang top stories, BPI second quarter tumaas ang kanilang net income ng 4% to 13 billion. Then sa consumer sectors, yung Asian wheat buyers to seek alternative supplies after attacks on Ukraine ports. Other news, June BOP deficit narrows to 606 million. Then sa economy, strong domestic demand to support economic growth. Ang ating market summary, the local stock market climbed on Thursday amid the spillover of positive sentiment from Wall Street and as investors digested second quarter corporate earnings results. Then ang ating value turnover increased to 4.5 billion from 3.7 billion traded in the previous session. Net foreign buying likewise rose to 419.8 million from 44 million on Wednesday. Sa dashboard leaders naman, ECBC plus Ion, Ali, Bloom, BDO, Monde, RLC, BPI, saka JFC. Then i-benchmark naman natin ng PSE chart sa mga sectors. Start tayo dito sa financial. Itong financial, above siya ng PSE chart. Same sa holdings. Then industrial, below siya ng PSE chart. Minings, below din. Properties, below rin, saka services. So ang malakas ngayon na sector ay financial saka holdings. Sa Call Financial Technical Guide naman, ito yung kanilang mga buy recommendations sa mga recognizable na stocks. Sa Banks and Financial, AUB, CHIB, EW. Then sa Commercial and Industrial, ICT, MER, PCOR. Then sa conglomerates naman, GT Cap, HVN. Sa consumer, Keeper, JFC, GSMI,
FV saka 7. Sa minings and oil, ang kanilang buy recommendation lang ay APX. Then sa properties, DD, ALHI saka CDC. Sa services naman, itong DG Plus, APC, Bloom. Then sa telecom, sa Globe ang kanilang buy recommendation. Check naman natin ang trending stocks sa Investa. Ito ay Ion, Globe, Tech, Dito, IMI, Tel, SSP, Converge sa Kanaw. Check naman natin ang chart ng trending stocks sa Investa. Start tayo dito sa Tel. Ang volume niya nasa 106 million. Then nag-close siya sa 1,300. Nagko-consolidate siya dito sa support area na to sa 1,287. May minor resistance din siya dito sa 1,311. Then ito yung second resistance niya sa 1,352. Itong Globe naman nag-close siya sa 1,890. So na-break niya tong resistance area na to. Then ito yung next resistance. Kung ma-break niya to, meron din siyang resistance dito sa area na to sa 1,961. Close sa 200 MA. Ito namang Converge, ang volume niya nasa 25 million. Nag-close siya sa 10.64. So dito siya nag-reverse sa support area na to sa 10.46. Ngayon nasa resistance area ngayon siya or level na 10.71. Then meron din siyang resistance dito. Let's say dito sa 50% ng Darvas box or close sa below 50 MA. Ito namang dito, nag-close siya sa 2.42. Ang kanyang volume mababa na sa 2 million. Below siya ng 250 saka ng 20 MA. Kung gagawa tayo ng Darvas box, nasa 50% siya ng Darvas box. Then may resistance din siya dito sa area na 2.58. Ito yung kanyang support area sa 2.37 saka dito sa 2.24. Itong Ion, nag-close siya sa 1.41. Ang volume niya nasa 2 million. Strong uptrend pa rin yung kanyang chart. Above siya ng lahat ng MAs. Then nag-pull back siya dito sa support area na 1.41. Then let's see kung babalikan niya tong resistance area na to sa 1.60 or ma-break niya to. Ito namang now, nag-close siya sa 1.27, close sa support area. So kung mabasag niya tong support na to, ito yung next support sa 1.14. May resistance siya dito sa 1.34 saka dito sa 1.53. Ang Tech, nag-close siya sa 2.51. Ang volume niya nasa 1 million plus. May resistance siya dito sa kanyang lower low sa 2.49. Then dito rin sa 2.76. Ito yung kanyang support area sa 2.34. Then may support din siya dito sa area na to sa 2.26. IMI, nag-close siya sa 4.70. Ang volume niya nasa 1.52 million. Then ito yung support area niya sa 4.64. Meron din siyang resistance dito sa area na to or dito sa 20 MA. Then kung ma-break niya tong resistance area na to, meron din siyang resistance dito sa 5 pesos or confluence sa 50 MA. SSP, nag-close siya sa 1.77. Ang kanyang volume nasa 590k.
Dito siya nagre-resist area na to. Kung makapansin nyo yung kanyang mga candles sa 1.78, then may resistance din siya dito sa area na to sa 1.85. Kung magpapalat tayo ng support, pwede dito, or ang wide support natin dito sa area na to kung babalik siya dito sa 1.60. So yun lang guys, sana nakatulong ulit sa inyo. More blessings to us, happy trading, and God bless. Thank you for watching guys.